Hello everyone! It's me again, Jane, and welcome again to my channel. Magluluto naman kami ngayon ng nabe kasi malamig dito guys, kaya magnanabi kami para mainit ang papasok sa tiyan at masustansya. At again, ang magluluto ngayon ay ang aking asawa! Yay! Magandang gabi sa inyong lahat. Good evening, everyone. So, these are the ingredients, guys. Meat. Oil. This one. Masarap to siya, guys. Sukiya. Nani na may papa? Sukiyaki. Para siyang toyo, guys, na masarap. And we have sausage. 3 kinds of mushrooms. Papa, kuri nani? What's this? Agi abura. Nani sure? Abura age. Nani kuri papa tamago? Para siyang chicharon, guys. So, we have also this one. What's kuri nani, papa? Chikwa. Chikwa. And Chinese, nani ko papa Chinese cabbage? Chinese cabbage. Parang Chinese cabbage. What? And then we have this. Nalagay na niya yung abura, guys. May butin kami dito. Yan yung gagamitin namin. Yan, nilagay na niya yung oil, pero hindi niya inon yung... Oh my God. Hindi niya inon yung... Papa, hindi kinay. Oh no! Ay! Huh? Aki, what are you doing? Tabi do? Do you want to eat? Ah! No! Ah! Oh no! Look guys. Gumagamit kami ng butin para sa Pinas lang. Oh yeah! Ang anak naming gutom. Yung iba guys, hindi na nilagyan ng oil. Pero yung tinuro ng mama niya, lagyan ng oil para masarap daw. Guys, tawagin ko kayo pag naluto na to. Tawag ako sa inyo pag naluto na to, kakain tayo. Shinky, turn on the light. Siya guys, nakakat ng gulay. Uy, dahil hindi siya marunong nito guys, ako ang gagawa para maganda, para masarap kainin. Cute, di ba? Papa, kuri, sangko dake? Sangko means 3 piraso. Look! Cute, di ba? What happened? Nandi korichata. My goodness. Look! It's done. Alam nyo ba guys, may garden ako sa loob ng bahay. Tingnan nyo, chiding. Tubig lang nilalagay ko guys, tapos tumubo ulit siya. Tingnan nyo. Tingnan nyo, may ugat na siya. Oh, di ba? And then we're going to put this one.
Are you hungry, anak? Dali, mama, dali. Why? Ano kami? We know what you do. Today, gusto ko kay Erite, papa. Huh? Tinanong niya kung ilagay na ba ang sausage. Tapos sabi ko, mamaya na. Ito, matigas kasi ito guys. Kaya dapat masarap siya pag malambot. I'm going to put this one. Papa, wasurita, shiroy, no? Wala kaming ganito, guys. Para siyang pansit na may tubig sa loob. Syrup no. Diba? Sugoy siya. Itong Chinese cabbage. Oh, nahulog. Yan yung pansit. Hinugasan ko yung alaga ko. Pinatay na niya. Magtanim na lang din ulit ako. Ano? Sumay. Sabi ko sobrang maliit yung mushroom niya. Halo. Sige, halo. Halo. Hindi halo ha, yung matamis. Hindi yun ha. Para siyang sari-sari. Alam niyo ba yung sari-sari guys, yung halo-halong gulay? Yan. Ilagay ang sausage. No, iiwain na. Tinanong ko kung lahat po ba ilagay. Tofu? Suka. Tofu, papa. May tofu pa pala. Nakalimutan namin. More? Hoy, ang dami na niya. Oh my God, ang laki pa ng pagkakat. Papa, okay na yun. Sabi ko malaki yung pagkakat niya, tumatawa lang. Oh my God, yung tofu, grabe, ang laki ng pagkakat niya. Ay, so irite, ano kay? Sit. Tamago is Papa, kiwa, jibu no iso irite. Oh, ayan. Luto na. Kainan na. Papa, tusok.
Yan, nag-itlog yun sa kanya guys, pero sa akin ayoko. Akimas! Let's eat! Kain na tayo guys! Halina kayo! Kain na tayo! Naluluto na. That's it guys! Gusto ng anak namin yung sausage. Tsaka yung tofu. Kain na tayo guys! Kayo rin, kumain din kayo ng masustansyang pagkain. Lalo na ngayon, uso yung coronavirus. Dapat talaga tayong kumain ng masustansyang pagkain. Para stay away from corona. Maganda sana yung corona kaso may dalang virus. Mga hapon guys, kaya healthy sila kasi yung pagkain masustansya. Delicious. Delicious. You want more? Ako. Mami? Okay, Papa, we shit it. 今日それ硬い。硬いね。硬いね。それはまあまあ硬いよ。好きそれ。Mushroom, 好き Do you like mushroom? でも硬いね。Kaming kumain at ngayon nanonood na lang kami ng Jackie Chan. Grabe, nabusog ako sa kinain namin. Tingnan nyo yung paligid namin guys. Sobrang kalat. Okay na. And may duyan kasi dito guys. Kaya andito kami nakaupo habang nanonood ng Jackie Chan. Do you like it? Ipakita ko sa inyo guys, ang grabe, ang kalat ng kwarto ng playroom ng anak ko. Grabe, sobrang kalat. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo, grabe, sobrang kalat. Parang may bagyo. Araw-araw itong ganito. Naayos ko kapag natutulog na siya kasi ayokong magulo yung bahay namin. Kaya, araw-araw din ako nag-aayos ng bahay. So, that's all for today and thank you for watching guys. Don't forget to like and subscribe. See you on my next videos. Bye! Bye, Papa. Bye!